Hi everyone! Sa wakas, today is the day na ikakabit ng aking zirconia veneers. Habang nanonood kayo, sasagutin ko lahat ng mga question nyo tungkol sa veneer journey ko. Una sa lahat, ang tanong ng karamihan, magkano ang zirconia veneers? Sa kasipit, ang zirconia veneers is 20,000 pesos per tooth. 10 kinuha ko, so bali 200,000 pesos total. Noong nasa US ako, kumuha ako ng estimate for 8 veneers lang at ang binigay nilang price ay nasa $16,000 or mahigit 900,000 pesos. Grabe, hindi ko ma-afford. Kaya buti na lang, mas affordable talaga dito sa Pilipinas. Same quality at same material. Pangalawa, madaming nagtatanong kung kailangan i-shave ang ngipin pag nagpakabit ng veneer. Magkaiba ang cap sa veneers. Pag veneer kasi, thin materials is only bonded to the surface of your existing tooth. Minimal tooth shaving lang talaga sa regular veneers, unlike sa cap na kailangang i-shave ng maliliit. Bakit ko pinalitan ang old veneers ko? Well, may iba't ibang klaseng materials ang veneer. My old ones are composite veneers which only last for 2 to 5 years. Sa composite, pwede mag-stain at ma-chip pag hindi ka maingat. Kaya ngayon, I upgraded to zirconia veneers. Zirconia can last 10 to 30 years with proper care and very resistant sa stains. Perfect sa kagaya kong mahilig sa mga colored drinks. Meron din e.max at porcelain veneers. Iba't ibang materials, iba't ibang price range. Kaya, depende na lang sa budget mo. How long is the process? Depende sa clinic na pupuntahan mo. Sa Kasipit Dental kasi, meron silang sariling lab, kaya it will take 1 to 2 weeks from start to finish. Kaya, kung may balak kang magbakasyon sa Pilipinas, pasok sa 2 to 3 weeks na vacation mo. Nasa description ng video ang details ng clinic. Kung nasa Manila ka, meron din silang branches sa BGC at Mandaluyong City. Kung kagaya kitang super conscious sa ngipin at gustong madagdagan ng self-confidence, syempre kaya ng budget mo, perfect ang veneers para sa'yo. At ito ang aking before and after. Sobrang masaya ako sa zirconia veneers ko. Ngayon, hindi na ako nahihiyang ngumiti kahit kanina. Thank you so much to Dr. Susan Kasipit of Kasipit Dental Premier. Hanggang sa muli, bye!